inaalagaan ka ba, kabisyo? Ito bang inaalagaan mo, matagal mo nang inaalagaan? Bakit ganun? Ibang bagay, kaya mong alagaan, pero sa sarili mo, hindi mo kayang alagaan. What a disaster. Ano ba kasi ang inaalagaan mo na yan? Mga numero. Kombinasyon ng mga numero. Nagbabaka sakali na manalo sa loto. Nung nakaraan lang, 211.8 million ng jackpot sa Ultra Loto. Pero walang nanalo. Ang tanong, itinataya mo ba ang inaalagaan mong numero? O wala ka na ring pantaya? Sugal yan. Walang kasiguraduhan. Pwedeng magbakasakali. Pero hindi garantisado. Kaya kabisyo kung meron kang dapat alagaan, baka isipin na ito dapat ang iyong kalusugan. Because health is wealth. Paano ka kikita ng pera kung may sakit ka na? Kung mamamatay ka na? At kung gusto mong magpaalaga, kabisyo, maghanap ka ng mahal ka. Kasi panigurado, yung taong totoong nagmamahal sa'yo, para ka na rin naka-jackpot sa loto. Hindi man ganun kadami ang pera ninyo, sagana naman ang pagmamahal ninyo. Parang katulad ko. Pag ako ang napangasawa mo, para ka ng jumakpat sa loto. Charot with darot. 9:09 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama, kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At isang Lunes na naman ang ating pagsasaluhan. Eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Ipinambayad ko ang pagkababae ko para lang makapagtapos ng pag-aaral. OMG! Kaya mo bang ipambayad ang pagkababae mo para maabot ang pangarap mo? O para makatapos ka ng pag-aaral? Ano ang kaya mong isakripisyo o ipagpalit sa ngalan ng pera, kaginhawaan, kuwarta o pangarap sa buhay? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling si DJ Rocky Terra at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!